Kamakailan lang ay nakatanggap ng AX o Aid to Individual in Crisis Situation ang mga pumuluyo ng San Remigio. Ito ay mula kay Governor Dorothy Cadiao, Congresswoman Inday Loren Legarda at Mayor Mar Mission. Sa kanilang pagtanggap, ito ang kanilang mensahe ng pasasalamat. Ako gali si Jacqueline na Pipibas sa Galimpatan. Nagapasalamat pagdi ako kay Governor Dorothy Cadiao nga magbawat ng bulit na kay naman sa among pamilya nga nalistan. Ang magulit ni Dudut ang financial assistance sa pagpatay ni Gangan. Sa kadya, bayad na kami ka utang namon nga balbahon utang namon sa tao. Ay gintawan kami ni kang financial assistance. Makabakalan ang nanay ko apan nga kaana nga bulong. Ako si Mary Grace Pedro, kalingalan sa community. Bakal kita akan magpasalamat kay Governor sa talag kita ang gawin ng dialysis ng aking bana. So, pinali sa ex kami sa dialyzer nga ginapangayok naman na bakal ikaw na po. Siluan bahal kita akan pasalamat kay Gob kay libre ka dyan aman nga dialysis sa dialyzer kag sa mga bulungan nga ginagrupo sa mga dialysis patient kaya bahal kita akan pasalamat Gob. Salamat din sa iyong mabulig ko natin. Ako si Erlangan Pedro, taga-pundasyon sa Trinity. Nakita ay may kita sa balay ni Tay Solomon nga Lagos. Kamustanay, gani kita ko. Di, nuduro kita salamat ko palangga. Ikaw ay ligyan ang imo nga mabulig ko natin. Ako si Jula Cordero, taga-Walgar sa Agosesyo, Libodon. Ako nagpasalamat ka niyo kang Kadurot Cadiao. Kay Inday Loren Legarda. Na alas 3 sa kami regalin dito sa Libodon. Antes ka ako makabot dyan sa masakyan alas 6. Ang mabulig ka, ang mayor ka ni Dorothy Cadiao, baka ko kabulong. May kabintan ako bulong.